Wala na nagkikiskisan na buto? Wala na kang ano? Ala na. Naalala to. For free only! Chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. For free only! Chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. Maraming salamat po mga kababayan ko. Stars in the sky. And the sparrows can fly. If there isn't love, the heavens are made.